Hello guys, good morning. Today is February 13. Ngayon pupunta kami ni Hubby sa Ridges and Clouds Nature Camp at dadaan kami sa Antipolo Cathedral. First time namin pumunta sa Ridges and Clouds. Kaya excited na kami. Tara! Nag-stop muna kami kasi umuulan na. Ayan po sir, yun o. Magkano yung kagawad po? Lalakarin na yung namin. Sige, mag-strike. Sige po kayo. Lahat po dyan sir. Nagka-tricycle kami. Yeah. Kasi mga madulas.